Nung nakaraan, nakagawa na ako ng ilang iba't ibang lumilipad na makina mula sa isang radio-controlled na SpaceX Starship. Hanggang sa isang drone na kinokontrol gamit ang reaction wheels. At Pagpapaliwanag, isang drone na ginagamitan ng gas thrusters. Madalas ko marinig ang suggestion na ilagay ang battery sa ilalim ng drone para bumaba ang center of mass at maging mas matatag ito, parang pendulum. Pero gumagana ba talaga ito? Para matest kung ang mababang center of mass ng drone ay nagpapataas ng katatagan dahil sa pendulum effect, dapat alisin ang ibang uri ng katatagan. Kaya dito, may drone ako na nakakabit sa isang patpat o isang patpat na nakakabit sa drone. May dalawang battery akong nakakabit na medyo malayo sa ibaba ng patpat, kaya napakababa ng center of mass nito. Ngayon, sa mismong drone, wala itong kahit anong uri ng katatagan gaya ng gyros at accelerometers. Puro pagtutulak lang talaga ang ginagawa nito. Kaya dapat nito alisin ang lahat maliban dito. Epekto ang pendulum. Kaya ko nang kontrolin ang throttle at mga motor, pero wala pa sa direksyon, kaya ikakabit natin sa mounting na ito. Subukan natin kung gumagana ito. Ngayon, ikinakabit ko ito ng bahagyang nakatagilid na siguro ay pinakamagandang paraan para makita kung talagang magle-level ito, kaya lumayo tayo sandali. At subukan natin ito. Sige, unang drone pendulum test. Bumangga sa halamang bakod. Drone pendulum test number 2. Array. Matindi ang tama nun. Matibay pa rin ang drone. Ulitin natin ang test hanggang makabuo ng matibay na konklusyon. O hanggang masira ang drone, syempre. Pero, wala namang masyadong pendulum effect na yon. Sa palagay ko, may paunang konklusyon na ako mula sa mga test flight na iyon. Ang gagawin ko ay titingnan ko ang high-speed footage at pagkatapos ay maaari nating suriin kung ano ang mangyayari. Now ito ang high-speed video ng drone na lumilipad at tila pareho ang anggulo nito. Pwede nating i-plot ang drone sa iba't ibang posisyon habang lumilipad as makikita na parang pantay ang lahat. Ngayon, maliit lang itong bahagi ng paglipad, kaya baka hindi pa ito nakaikot sa patayong posisyon. At kung ipinagpatuloy ko ang pagkuha ng video, maaring sa huli ay pamantay din ito. Narito ang isa pang kuha ng drone na hawak na parang pendulum para magbigay ng idea kung gaano katagal ang pag-indayog nito. Dapat pumantay muna ang drone bago lumabas sa kuha kung may pendulum effect talaga. Pero bakit nga ba ganito? Tingnan natin kung paano gumagana ang isang pendulum. Ang pendulum ay gumagana sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang masa na nakasabit sa ibaba ng pivot at kapag inilipat ang masa sa gilid, ito ay babalik at iindayog pabalik sa gitna. Ngayon, ang pivot ay laging nasa isang posisyon at kapag nilipat ang masa sa gilid, ang hila ng gravity ay hindi tumatapat sa pivot. Lumilika ito ng torque na umiikot sa pendulum pabalik sa ilalim ng pivot. Para gumalaw ang drone na parang pendulum, dapat hindi tumapat sa pivot point ang hila ng gravity. Dahil hindi basta humihila ang gravity sa kahit anong parte ng bagay, sinasabi nating kumikilos ito sa sentro ng masa. Posisyon kung saan nababalanse ang bagay. Pero nasaan ang pivot point? Kapag inihagis mo ang isang bagay sa area at pinaikot ito, makikita mong umiikot ito sa gitna nito na maintindihan kung nakapaghagis ka na ng frisbee. Kung magdadagdag tayo ng sa isang bahagi ng bagay, lilipat ang sentro ng masa papunta sa bahaging iyon. Pero anong mangyayari pag inihagis ito? Mukhang umikot ito sa bagong sentro ng masa. Dito nagsisimula ang malaking maling akala sa katatagan ng drone. Lahikal isipin na ang drone ay umikot sa thrust point at bumabagsak ang masa na parang pendulum. Pero sa totoo, magkapareho ang pivot point at sentro ng masa, kaya walang torque at pag-ikot. Kung susubukan mong paliparin ang drone na may napakababang sentro ng masa
Ang mangyayari lang ay tataas ang rotational inertia ng drone. Ibig sabihin, mas mahihirapan ang flight controller na kontrolin ito at malamang magka-crash ito. Bakit hindi nagsisilbi ang mga propeller bilang pivot point ng pendulum? Mas madaling ipaliwanag kung ang thrust ay ipapakita bilang nakapirming puwersang kumikilos sa drone. Pag tumagilid ang drone, tumagilid din ang thrust line. Dahil dito, walang correction torque at ang thrust ay palihis lang. Kung ikumpara sa nakatagilid na pendulum na ang pivot ay pwedesang pataas, malinaw na hindi ito kaya ng mga propeller sa kasalukuyang pagkakabit. Gayun din, kung ipapakita natin ang mga puwersya mula sa gravity na kumikilos sa drone at sa pendulum, malinaw na ang mga puwersang kumikilos sa drone ay balanse sa paligid ng pivot, kaya walang pag-ikot. Samantalang, ang pendulum ay may hindi pagkakabalanse at gustong umikot. Kapag nadidisenyo ako ng drone o iba pang lumilipad na makina, iniisip ko silang parang nasa zero gravity. Hinahikiya kang huwag pansinin ang pendulum effect at mag-focus sa puwersang nalilika sa paligid ng pivot point o sentro ng masa. Sa susunod na bahagi ng video, tatalakayin ko ang mga dati kong lumilipad na proyekto at ipapaliwanag ang control theory sa likod nito. Simulan natin sa electric ducted fan rocket na ginawang kahawig ang control ng SpaceX Falcon 9. Sa madaling salita, isa itong malaking tubo na gumagamit ng thrust vectoring sa ibaba para sa control. Nasaan ba talaga ang sentro ng masa? Kung ilalagay natin ang thrust sa ibaba ng tubo at iikot ang thrust vector sa gilid, makikita na kapag inilipat ang masa pataas, lumalakas ang thrust na malayo sa sentro ng masa, kaya mas malaki ang control na torque. Kung nasa ibaba ang sentro ng masa, hindi magagamit ang thrust vectoring dahil walang offset mula dito. Dahil sa thrust vectoring na malayo sa sentro ng masa, nananatili ang controller dong paghover ng tubo. Hanggang sa masira ang motor. Narito ang sayang radio-controlled na modelo ang Chinook. Hindi ito lumilipad tulad ng totoong Chinook. Bagkus may mga propeller ito sa itaas na naikiling para i-vector ang thrust. Kabaliktaran ito ng naunang halimbawa. Kaya ito na, lumilipad na, walang Chinook body. Naipipihit ang mga motor sa puntong ito para i-vector ang thrust at ma-control. Saan dapat ang tamang sentro ng masa? Tama ka na imong kahingi baba ang sentro ng masa dahil ito ang magbibigay ng pinakamalaking thrust offset. Huwag malito sa pendulum fallacy. At ang huli kong halimbawa ay ang bago kong gas thruster drone. Dahil ang drone na ito ay may thrust na nakapirmi sa gitna, ang linya ng thrust ay laging dumadaan sa sentro ng masa kaya hindi ito lumilika ng torque o pag-ikot. Kaya anilagay ko ang battery sa itaas dahil iyon lang ang tamang pwesto. Kung ilalagay ko ito sa ibaba, walang magiging pagkakaiba sa katatagan dahil nakaayon pa rin sa thrust. Magkakaroon lang ng kaunting pagbaba sa pivot point. Kaya, ang tanging paraan para makontrol ang sasakyan ay gamitin ang high-pressure jet sa braso para lumikha ng puwersang magpapaikot dito na hindi dumaraan sa sentro ng masa. Sana ay natulungan ang video na ito na malinawan kayo sa ilang maling akala tungkol sa stability ng drone. At kung gusto ninyong magbasa pa tungkol dito, gumawa ako ng website na may karagdagang impormasyon. Tulad ng kung ano ang ibig sabihin ng stability, ano ang ibig sabihin ng control, may kinalaman ba ang aerodynamics sa pendulum fallacy. Iyon lang para sa video na ito. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video, pakibigyan ng thumbs up. Kung bago ka sa aking channel at gusto mong makita ang iba pang kakaibang proyekto sa pagpapalipad, pindutin lang ang subscribe sa ibaba. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin sa Patreon. Dahil sa inyo, nagagawa ko ang mga ganitong video at proyekto. Salamat sa panonood, makikita tayo ulit sa susunod na video. Paalam!